ano sa hair, yung mga naglalagas na yung hair. So, ito yung unboxing ko sa inyo guys. So, mga gusto kong bumili nito sa akin, mayroon siyang, ito yung latest. Kasi yung iba, panot na talaga guys. Wala nang pag-asa. So, ito guys, try nyo. Kasi yung sa hair essence, depende sa buhok. Pero ako guys, dati, ito dito guys, panot siya. Pero ngayon, mahaba na. Kasi nga, natubuan na siya ng hair. Ina-apply ko lang po yun siya guys. In-apply ko yun siya guys. So, mayroong iba na mas hiyang sila ng ganito. So, pakitawag po sa inyo guys kung ano po itong bagong na latest. 7 days lang siya, mayroon na siyang result guys. So, try nyo din. Bali nyo, magka-share na kayo. Ganun yung mga kalbo. At dito sa Taiwan guys, pag winter talaga, naglalaga sa mga hair. So, ito yung ginagamit ng iba. So, pili na lang kayo kung saan kayo mas hiyang. So, mayroon akong ganito, hair essence oil. Mayroon din akong ito siya. Ginger, King of Ginger. 7 days hair nutrient solution. Sa mga, yun nga guys, wala nang pag-asa na tumubo yung mga panot-panot natin guys. So, pwede mo itong i-apply sa iyong hair. So, ito yun siya yung actual. Yan siya yung actual guys. Yan. Ito yung picture niya. Yan. So, ito yung actual niya. Okay. So, kung ito sa akin, ito yung unboxing ko sa'yo. Ito na yung isi-send ko sa'yo. So, mayroon siyang promo. So, if you buy 1 pieces, if you buy 2 pieces, you've got is free. So, buy 1 pick 1 siya. Buy 2 pick 1 siya. Pero limited lang siya guys. Hindi ba ko lang alam ngayon kung available pa siya. So, try mo ito guys. Ang ml nito is I think 30 ml. Mas marami siyang laman kaysa doon sa hair essence. Hair essence kasi guys is mas kunti lang yung laman. 10 ml lang siya. Yun yung ginagamit ko sa buhok ko para humaba siya na mabilis. So, tatlo na to siya. Ayan. Para hindi ka nabili kasi sayang naman yung shipping mo. So, bili ka na lang 3. Para hindi ka, ma'am, ito po yung sayo na order mo. And isasabay ko na lang yung, isisend ko na lang to sa iyong, sa iyong address. And ito yung siya actual. So, kung isa lang gusto mo, so isa lang mo yung ko. Pero mas maganda mo kunin mo na itong tatlo para po hindi po mahirapan yung hair mo dagas ng lolo ubos. Kasi lalo na yung mga hindi natutulog, lalo na yung mga wala nang tulugan talaga, piyatan. So, bagay ito sa inyo guys. Apply nyo lang to guys sa inyong mga hair na lagi nalalagas, surap nyo lang. Yun lang. Ganun lang siya kasi nito. So, ito yung actual niya. Hey ma'am, ito na nga pala yung order mo na hair. Aside sa hair essence, meron na siyang hair. For 7 days, meron na siyang result. Yung mga nalalagas po yung mga hair nyo at kapanood po kayo. Pang lalaki, pang babae, pwede po ito. At ito po yung sikreto ng hair ko. Kaya bilis yung humaba kahit lagi siya pinupulan yung buhok. Lagi siyang humaba. Tapos diba wala kong tulog lagi naglagas. Ayan guys, sumubo na siya guys. Effective talaga siya. Actually, panot yan dati. Ngayon, yan o. Halatang panot yung dati guys, ngayon, tumubo na siya. In just 7 days, may result na po yung inyong pag-apply nito. Andun na po, 30 ml to siya. Hanggang yung essence 10 ml lang. Nakasulit ng mga so guys, ito ginger ang tawag dito. 7 days ginger hair nutrient solution sa mga naglalagas ng talaga ang buhok guys. Kasi sa winter dito sa Taiwan, talagang hirap guys. Pag nagpupuyat ka pa, so hindi talaga nakakasurvive ang hair nyo. Tapos syempre malamig. Tapos mainit yung tubig na nilalagay nyo. Natural, maglalagas talaga yung buhok nyo. So sa akin guys, maglalagas din naman. Pero at least meron tumubo ulit na buhok. Katulad yan guys, kasi napano talaga ako kasi wala kang tulog. So ayan o. Yun, tumubo na siya. So ang bilis kang humaba ng hair ko, promise. Kakaputol ko lang nito. Humaba na naman siya guys. Tapos gaganda pa yung hair mo kahit hindi ka kasi shampoo. I don't use everyday shampoo. Yan ang
mayroon din akong shampoo pala guys na para sa buhok nyo na magdadry, mayroong black, may colored brown. Depende sa color na gusto mo. Magaganda rin yung hair mo. Tapos, ito yung i-apply mo oil para mas lalong gaganda. So, andyan na po ma'am. So, kung gusto mo po tatlo na po yung i-send ko para isang shipping ka lang. For example, maubos mo to, mayroon ka pang extra. O, diba ma'am? So, send ko na ma'am. Thank you.